Welcome back again mga kanegosyo. So nandito naman po tayo sa ating panibagong segment na we are going to review the products o kung anumang products ng ating isang MSME. Pero ang i-review ko today is hindi na bago sa akin dahil client na namin to sa aming Jacob Co. Ltd na accounting services and business documentation. And sobrang tagal na namin tong client and I am very happy din siya sa services namin and I think this is the right time para naman i-review natin kung ano ba yung product nila. So their company name is called Quick Balls. So meron na silang dalawang branch dito sa Quezon City. So isa dyan sa may Fairview and isa naman sa may Jordan Plains. So ang kanilang mga product guys ay more on toppers or bowl toppers. So itong in-order ko is their combo deal number 5. So kung meron kang 5 quick balls, ang tawag nila, this one is the quick ball itself. So meron kang 5 quick balls, then magkakaroon ka pa ng isa pa for free. So, naka-order ako nito through Grab. Meron din silang Food Panda. So, later on, pakita ko sa inyo kung ano yung mga in-order ko. So, imomontage ko na lang siya later, okay? So, ready na ba kayo for today's review, guys? Alright, let's get it on! Hello everyone, kamusta kayong lahat? Magandang araw and welcome to my channel and my name is Adi. So please don't forget to hit the subscribe button, the notification bell, and paki-click na rin po ang like button, comment section, and also paki-share na po ang video na ito. Enjoy the video guys and see you around! Alright, so welcome back again guys. So papakita ko lang sa inyo kung ano ba yung mga in-order ko, ano yung sinama ko sa aking combo number 5. So unang-unang guys ay itong embutido nila. So yan yung kanilang embutido. So every quick ball pala is laman siya ng topper and also ng egg. So yung egg nila is sunny side up. Hindi ko lang natanong kung pwede ka bang mag-request na maging scrambled egg siya or boiled egg maybe. Pero sa right now sa lahat ng in-order ko, lahat ay merong sunny side up. So yun yung embutido. Then this is the bacon, Hungarian sausage, adobo flakes, spicy adobo, then chicken skin. So lahat ng in-order ko guys, according kay Miss Beng o kay Ma'am Beng, ito yung mga best seller nila. So meron din silang pa sauce. This one is garlic sauce. This one is the spicy garlic sauce, the vinegar, then teriyaki sauce I think, if I am not mistaken. So yan. Guys, hindi kasi ako mahilig sa sauce, so I am not going to use this during the... Sige, taste ko na din para sa inyo ha. Para sa inyo lang to guys. Grabe kayo, ang lakas sa akin. So, dito lang natin lagay yung mga sauce. So, taste muna natin ang kanilang embutido. So, hindi ko nakakainin yung kanin, guys, ha. Alam niyo naman, diet-dietan tayo, di ba? So, yung ulam lang, yung pinaka-topper lang ang titikman natin. Kasi, ang rice naman is kahit anong gawin natin dyan, masarap yan sa ating mga Pilipino, eh. And egg, it is just the same, di ba? So, topper lang yung parang pinaka-review natin. So, let's proceed with their embutido. Yung embutido nila guys, hindi siya yung parang embutido na pang Pasko or may pang may handa na complete recado siya, yung may pasas, etc. It's not like that. Pero gusto ko yung ganitong embutido na hindi siya masyado may spices, pero masarap na siya. Masarap na siya, tapos lagyan mo pa siya ng kanin siya ka-itlog. Sarap na talaga siya. Good job, Quick Balls, for your embutido. Chicken skin. One of my favorite guys is chicken skin.
Tikman natin kung crunchy pa ba pagdating ng bahay. Kasi in-order ko nga siya sa Grab, so hopefully crunchy pa siya. Did you hear that? So crunchy pa talaga siya. So ibig sabihin, made to order lahat ng ginagawa nila. Kasi kung hindi to made to order, hindi na siya ganun ka-crunchy. Ulitin ko kung sa mga hindi nakakarinig Oh, so crunchy, right? Yung lasa ng chicken skin, tamang-tama lang. Hindi siya maalat, hindi siya bland. Tamang-tama lang siya. Tapos dalawa pa ng rice and itlog. Best. Quick balls. Next natin is yung bacon. Hindi ko sure guys kung homemade yung bacon, pero I'll check with Miss Beng. Bacon. Delicious. Sobrang sarap. Best seller talaga na to. Next natin ay ang Hungarian sausage. Guys, nowadays naaano ko sa Hungarian sausage kasi mas gusto ko na siya compare sa hotdog. So ito yung Hungarian sausage nila. So mayroon silang 5 slices. Sarap din, ang sarap. The fairness ng Hungarian sausage nila, ang sarap. Then, ito ang kanilang adobo, spicy adobo. Hindi ako mahilig sa spicy but I'll taste it. Tikman ko ulit kasi Yung adobo nila guys, hindi siya yung maralalasahan mo yung vinegar and soy sauce. Yung parang saktong-sakto lang yung timpla ng adobo nila. Yung spiciness niya, kayang-kaya sa mga tao na hindi mahilig sa spicy kasi nakayanan ko at kumuha pa ako ulit kung napansin nyo. Kasi hindi siya gano'n ka-spicy. For me, meron siyang a bit spicy pero hindi siya super spicy. Next naman natin is adobo flakes. Yung adobo flakes nila guys, hindi ito spicy. Flakes lang talaga siya na adobo. Masarap. Kung papipiliin niyo ako sa anim guys, kung ano pinakamasarap, I would choose pwedeng tatlo. Tatlo yung hindi ako makapamili ng sobrang yung gusto ko. Pero kung papipiliin ako talaga, I'll take 3. Chicken, itong adobo flakes. Of course, Hungarian sausage. The chicken skin. But, masarap din yung bacon. Oh my God, they are all delicious. Let's now, basta yung tatlo na lang. Sige, kung papipiliin ako yung tatlo. Taste natin yung sauce nila. Iti-taste lang natin guys itong mayo garlic nila kasi tinitimpla talaga to. Pero yung vinegar, I think no need to taste this. Alam niyo naman na siguro yung lasa ng vinegar. Ito yung garlic sauce na maanghang. Shucks, sana hindi to masyadong maanghang guys. Sarap. Maanghang talaga. Maanghang siya guys. Mas maanghang siya sa adobo flakes. Ay, sa adobo. Sorry guys, I need to take a water. Hindi ko kaya. Pero I think kung spicy lover ka, masarap yun. Then yung hindi maanghang,
Ako guys, mahilig talaga ako sa garlic. Mayo garlic na sauce. Sobrang sarap ng mga yan. Bagay sa yung mayo garlic, I think babagay yan siya sa chicken skin, sa spicy, sa adobo flakes, and bacon. Bagay yan sa bacon. Let's taste this. I think this is a barbecue or teriyaki sauce. I am not really sure, but let's taste it. Guys, yung anghang talaga ng spicy garlic, nag-stay pa talaga sa bibig ko. This is a sweet soy sauce. So, hindi siya normal na soy sauce. May pagka-sweet siya. I think bagay dito sa chicken, sa adobo flakes, chicken skin, and yun, dun siya bagay. Then yung suka, bagay siya sa chicken skin din. I think lahat pwede sa chicken skin. Tapos pwede rin siya sa embutido. So, very delicious guys. Marami pang iba't ibang product ang Quick Balls. So, ang Quick Balls ay nasa market na I think more than 2 years already. And right now, kung ayaw mo pumunta sa lugar nila or sa shop nila or sa store nila, you can check your Grab application or your Food Panda, baka abot ng, kasi may mga kasi area sila, pero dito sa barangay natin, pasok, abot yung abot yung store nila dyan sa My Fairview. So sa Fairview guys, malapit sila sa My Pearl Drive, yung malapit sila ngayon doon sa may Maxes. So doon sila halos yung Maxes. Then yung isang branch nila ay nasa Marytown sa Jordan Plains. So, sobrang sarap ng mga products nila. Meron din silang burger, meron din silang fries, at marami pang iba. So, you can choose a lot of food. Tapos, ang kinagandahan sila sa kanila, guys, if you are going to check the Grab application, ang dami nilang deals. Meron silang combo deals, meron silang duo deals, na talagang swak na swak para sa budget natin. Magtakin nyo, guys, for 89 pesos, busog ka na, marami yung rice, hindi yung tinipid yung rice, yung ulam ay sakto sa rice, tas may egg ka and may sauce ka pa. Ito guys, itong platter, itong combo deal na pinili ko, this is like 495 pesos. So, meron ka ng 5 quick balls, plus 1, then 4 na sauce or 3 sauces. So, ganun kaganda yung serving nila, hindi sila sa nagdadamot. At the same time, kaya gusto ko din yung Quick Balls guys, kasi mayroon na silang community service. Nung nakaraang pandemic, last year, namimigay talaga sila sa mga food sa mga frontliners. Kaya great job talaga Miss Beng and Quick Ball family. Great job sa mga partners ni Miss Beng. So thank you so much again guys. So yeah, sobrang sarap. Wala akong masabi sa timpla nila. Masarap sila. And their services mababait din. Yung kapag nakausap mo yung mga staff nila, mababait din. They are really customer-friendly company. So, hopefully guys, may natutunan. Hopefully guys, natuwa kayo sa video ko na ito. And again, if you wanted your business, your small business, or your micro business to be featured in my channel, please don't hesitate to send me an email. I'll leave my email address in the description below. No need to worry, pag-usapan natin kung paano natin i-feature ang business mo. And if you do not have a business pero ikaw ay MSME, ang MSME advocate, please do not skip any ads, para yun ang ating gamitin para makabili tayo ng ating mga i-review na products or food, kahit anong product yan guys. Subukan nating mabili para ma-encourage nating mga tao na we need to support our local community first. Then, after ng local community, within your barangay, within your nearby barangay, support naman natin yung mga small businesses sa iba't ibang barangay, sa iba't ibang lugar. Okay? So, thank you so much again guys, and this is Goody Yadi signing off. Bye-bye!